Tunog talaga, no? Kahit di masarap, basta ako kumain masarap lahat. Kasi wala na eh. Naubos na eh. Ginagawa mo. Kulang pa. Hmm. Pwede pa. Nangyari. Ubos. Nangyari. Ubos. Meron pa, marami pang ganun, no? Ano? Oh, yan na. Sa inyo na ito. Ako naman bibigay sa inyo ng video. Nakita pa rin ako. Kapran yan. Ako, tapos na eh. Tapos na akong nakain. Ang sarap ng kain ko eh. Ayaw mo na? Kumain. Hindi, ayaw mo na. Ayaw ko na. Nasip-sip ko na. Eh. Kita ka lang. Ayun. Dito yung mga pagkain namin, no? Sa Dubai. Yan ang pagkain namin sa Dubai. Nawawa naman kami. Mga beans lang, mga potato, mga kangkong, Kawawang kawawa, maraming pagkain. mga adobong baboy. Pero ang kumakain, eh, malaki ang tiyan. Ano ba yan? Mga gwapo. Gwaping. Amo, nasasino ko na. Anong inumin mo? Ano inumin mo? Nasasino ka na, inom ka. Kahit ano sa iyo, anong problema? Chokok. Coke sa iyo, 7-Up sa akin, o ano, walang problema sa akin. No problem. Coke sa'yo. Everything is underwear control. Underwear, short. Eh, naawa ko kay Papa ko Elmo na kay Papa Elmo natin. Underwear control lagi. Puro underwear control. Naawa ka sa akin, ako pa. Kasi meron nga, 6 years hindi nakauwi. Ito, ang hawak na lang ay si Kumare. Si Myla. Ito na lang. 6 years, bigyan mo yan. Hirap na. Ay, ako. Nasa mo naman ako, wala naman. Di ba? Natanda na. Kaya ikaw, hindi ka na makamamove. Nandito si Commander. Wala si Commander, ewan ko lang. Baka. Hindi, pag may pera sana ako eh, talagang, sorry po. Kunwari lang yon. Kunwari lang kami dito. Hindi, gano'n lang kami. Ang usap-usapan na gano'n lang. Ay, gano'n talaga. Ay, gano'n. Paki-like naman ang aking page, Berhel Mabini. Ang YouTube channel, Berhel Mabini Official. Para updated sa lahat ng pagkain. Ito lang pagkain. Ito lang pagkain. Sa pagkain pala. OFW. Di naman pala. Nag- Excuse me po. Updated sa mga OFW sa Dubai. Ito lang pagkain namin po. Paulit-ulit. Pangat ng pangat. Alam nyo ba yung pangat? Pangalawang init. Pangalawang init. Yun ang pagkain ng Dubai. Ang ilang init na ba? Pag-isa pa lang. Ito. Ay, kay pangatlo na yan. Ay, hindi, pangalawa na yan. Pangalawa. Ito, kay Boss Elmore to eh. Pangalawa din. Pangalawa pa lang yan. Yun. Siyempre. Hindi, at least kinakain natin. Hindi natin tinatapon. Oo. Nagluto siya, ang dami eh. Hindi ko rin naulam din. Iprito ko. Ayun, naubos din. Ang dami yun. Iprito yan, mauubos yan. Gaya ang ginawa ko. Hindi, kaya ayaw ko ng pagprito. Titigas eh. Pero okay na sa akin yung gano'n. Kakainin ko yun. Iprito, itigas. Magiging tupado. Mas masarap, di ba? Yes, ang sarap mo.
Naku, sarap. Shoutout nga pala sa mga taga Nueva Ecija. Sa daming niluto namin, shoutout sa mga taga Nueva Ecija. Bulalo. Siling na baka, naubos ang karne. Siya lang kumain. Mag-isa. Ano na, ubos. Yan. Masarap pala pag sabay-sabay kumain. Para pala akong Iba Jomo yung nga. kain mo. Jomo. Naiba yung kain pag maraming kumakain. Ay, siyempre. Kung kakain ka ng isang plato, pagka marami kayo pala, 2 plato ang kakain. May tama na kasi ako. Ako yung tagakuha kanina. Eh, may tama na ang kuya. Eh, siyempre. Ang gagawang mga tinatamaan ko ngayon. Eh, sila na ang babangka. Sarap Ako, ng nilagang beef. Yung hindi pa nag-like, subscribe. Baka Mm. subscribe na. Mga Pinoy dyan. Mga OFW, kamo. Eh, siyempre. Kabayan tayo. Yan. Ang magawa. Kairam vlog. Yung mga hindi ka nakakaalam, ganito ang buhay natin sa Dubai. Namin sa Dubai. Pero mga kabarbers, alam niyo ang pinaka-paborito ng OFW? Siguro hindi niyo pa alam yan. Ay, siguro ang hindi pa nakakaalam yan, hindi OFW. Oh, siyempre. Ang pinaka-number Hindi one na nila paborito alam. ng OFW, Lucky Me, itlog, yan. Yan may pinaka-paborito. Pansit Canton. Pero maswerte kami, nagpagluto kami ng ulam. Yung Ganda. madaling maluto ba? Yung madaling maluto. Kaya pag umuwi ako ng Pilipinas, mamimiss ko yung Lucky Me, Pansit Canton, yung itlog. Itlog talagang mahirap. Mahirap ka mo ang itlog, mahirap din. Yung mga kaibigan ko dyan, subscribe. Magulat kayo, ganito ang buhay natin sa Dubai. Taga saan niya, boss? Bakit ba ko na? Bacolod, ah. Ay, taga Nueva Vizcaya, Hmm. mag-isip-isip po kayo. Ang Ah. itlog po ay mahirap. Lalo pag wala ka pang trabaho, itlog lang, wala kang pambili. Mahirap Ay pag wala kang tanong na gulay sa gilid-gilid ng bahay mo, ay pares ng taga Nueva Vizcaya, ay wala, kawawa ka. Wala kang ihahain sa iyong pangainan. Wala kang kakainin. Oo. Ay kahit manok ay kung wala kang alang manok at saka wala kang alang pato o kaya itik ay wala kang inalaga. Ang sa akin laang ay sa inyo mga kapatid, mga kaprobinsya. Sa Nueva Vizcaya ay mag-alaga kayo ng kahit anuman na meron kayo.